Sabay tayo dyan mga kosa. Ang dami kong dala ngayon eh. Mga tripod. Ayan. Saka para dun sa ilaw. Kasi na-shoot kami ni Bin Whitey Vlogs. Kasama ko naman yung pinakamasamang ugali na vlogger. Ang shoot namin is yung green smoothies. 9 o'clock yung call time. 7:15 o 7:20 pa lang. Kailangan maaga eh. Siyempre, may setup pa tayo dun. Saka maganda hindi tayo late. Kahit 8 tayo dumating o 7:40. Isang oras tayo magantay. Basta maaga tayo. Laging ganon. Dapat. Sana. Yun, nandito na ako sa Santa Scholastica mga kosa. Dito tayo tatagpo ni Bin. At dito rin banda yung pupuntahan natin. Oy! Dito tayo na. Kasama ko si Big Daddy. Sikat na barista. About coffee. Sir, pa-plug naman po yung yung mga page niya, sir. Follow lang po ng Barista Ragas of the Philippines. Then, Barista Master. Yun po, magandang umaga sa inyo lahat. Yun, salamat mga kosa. Follow nyo, Big Daddy. Yeah! Yeah! Mataas pa rito konti. Konting tulak mo lang. Yan. Oh! Yan na, moment of truth. Uy, wow, galing. Galing. You know? Bin, lakas mo kumain ha. Binabagyo na kami ni Bin kasi napakasama ng ugali niya. Hindi ah. Ano nyo ba? Siya talaga masama ng ugali. May coffee shop dito kasi napinuntahan namin ni Bin. Ito lang naman yung background niya, no? Yan, ganyan lang naman. Hindi ganun ka-presteryoso kasi ganyan, no? Yung scene, no? O, yan, no? Talaga naman yung behind the scene ng boss ko, eh. Saan ka makakahanap ng boss na siya nag-aasikaso? So, thank you, Boss Bin. Yung boss ko, nagkakape na yung boss ko, oh. Sumambanatan yung cookies. So, mamaya ng cookies, boss. Mamaya ng cookies, boss. Ganun daw dapat. No, yan. Ganun dapat. Di ba po? Tama yung... Espresso yung ginaganon. Ay, espresso lang ginaganon. Hindi ko alam eh. Espresso siya. Malamig na, oh. Sarap. Oh, tamang coffee, ang Boss Bin. Dahil pa namin kape rito, oh. Tamang dessert lang. Salamat po sa nag-sponsor ng dessert namin ng chocolate yung araw na to. Tapos inuman mamaya, pinikpikan, sa kapetchay. Tirador ng production. Para siya grabe yung lamok ko, nalaki. Harap na, nito ah. Nag-out father. Another, naman to? Unlock na naman. Nag-out father yung tawan. Grabe mag-inom, no? Final destination mo na. Masarap. Final destination mo na. Ito yung mas Sprite. Ito yung mas Sprite niya. Yan, pwede. So, last supper mo na yan kasi huling kain mo yan. Sige, Pwede, yan din. brain damage. Ganyan dapat. Ito yung mas malala. Ano ko, kaya lang. Kaya mo, ayan, CPR. Is repatalize. Usually, yun yung mataas. Meron akong order doon. Boss Bin, ah. Another one. Meron tayo mga 16 na Oh, 16. 16 ko nga. coffee. 16 na coffee nga. Nakakapa na tayo. 14. Ay, masarap. Boss Bin, ano masabi mo sa trabaho natin yan? Kaya di pa tapos. Okay. Sarap pala. Kumain at uminom ng ng kape. Meron narinig yung may isa pa. May dalawa pa. Paano yung gamit natin?
Last na to. Pagod. Lemon juice. Boss Bin, last na. Boss Bin. Last na, Boss Bin. Last na, Boss Bin. Yung behel tapos na. Kain ka, ako ka. Nagpalala mo pa ako yan. Habakit ka. Habak si Dad. Habak. Dapat kasi, late, Bin. that picture mo siya, habang nagtidrink ka noon. Paano mo ka? Yes. Masarap to, may wafer Bin. pa naman. Burger. Pagod.